Pag-ilat ako kayo sa natin. Mga bagay. Sige yun. Ano tayo kasi sabi? Sniper lang ako. Tatapatan ko yung Phoenix doon. Ang tama. Pakalaban ng tao. Monta nga. Oy, ingat ah. Babato mo na ako ah. Huwag ako kasi Hindi matuloy-tuloy akong vlog. bago mag-gila ko pa. May mag-friend. Bago may nakatanin mo, magagawa ba? Dito. Huwag mo mga tayo dyan. Ayun yung kita sa festival. Wala pa akong hit. Parang mga to, alam mo lang. Ano ba yan? Nakakaw mo ulo. Ay! Tunog! Baka may ulo. Ikaw mo yung mga bagay yun. Samahan ba? Bibuan. Ayaw na ngayon na yan. Wala na pero. Baka abot ka. Oh, grabe. Sana ako meron ba? Nag-iabot yan. Hanggang 13 minutes. Ganun ano. Good! Pamaya na pag-iipan. Good! Good! Ay na lang yan ang hihil. Nangihil ka na lang. Gusto na kasi patulong mo pag nangihil ka eh. Kasama na ako sa iba-iba. Ito na lang. Ito na lang yung may kaluluwain, di ba? Gusto mo may smoke ito. Ito na lang. Rapin mo eh. Di ako nagsasawa sa iyo. Ayan, ayan. May bago ba yan? Ito may naglalagay na Galing ako ba? Meron tubig. Dali, natukan ko. Ganyan pa. Kunti lang. Magkano yan? Yeah. Nagre-reply. Spike down, attacker spawn.
Tapos, ito pa. Yan na. Sarap pa. Tapos ka, uy. Ako na daw po, tampo. Baranak. Uy, ito yung benta-benta ganun. Last player standing. Tampo lang. Dito ah. Okay ka? Pero, Ito lang. ako lang ba? Hindi lang ah. Hindi makain sa Ano, libre ah. Pali. Pala ko ah. palaruin. Bulog ko yan. Napakatangan naman din. Hindi na, hindi. Ipis mo. Ayun, makain. Get motherfucker. Motherfucker. Sana ang pera na. Isang saan mo lang nilalagay. Ano yung isin na ito? Bato, diba? Toxin screen down. Sige, smoke. Ang tatay mo dyan. Dapat nabili ko sa bilid eh, para di ka mag-stay. Mal! Pakainin mo na hilaman eh. Pakainin mo na hilaman eh. Yang mana? Susunod yang mana sih rumah? Ang bagal naman magano ng baril na to, mga bullshit. Ang bagal magano ng baril pag 86, no? Ay, no, gumagano pa. Sayang. Pero may namay ka ba, San? May namay ka? May namay ka pa rin?